So pag gawin namin para Magtatap kayo sir ng isang makina. Pasok nyo rito, di pa merong kulay na red, white at saka black. Para ipasok nyo ng parehas ng kulay. Kapag kayong ikot ng makina ay baligtad, baligtarin mo lang yung black at saka yung red. Black and red baliktarin lang. Okay. Mas maigi sir kung yung gagamitin nyo na dulo ng mga wire, yung naka-terminal para hindi kayo mahirapan magpasok kasi makapal na yan. Ito, naka-terminal na yun ng dulo Hindi niya. sir, hindi naka-terminal to. Kaya mas maigi kung ipapasok nyo sa sunod, yung sa inyo ay naka-terminal. Para manipis lang yun. Okay. Pero yung sa amin, pag naka-terminal tapos ito hindi, pwede lang. Wala problema sir. Okay. Isusuksok mo lang naman siya eh. Okay. Tapos higpitan lang talaga para hindi uminit. Lang. Allen po yan sir. Allen Allen wrench yung gagamitin. Allen 3mm. Parang 4. Masyadong maliit para 4 set. 3mm or Flat screw pwede. Flat. Flat screw. Okay. Yan lang. Sige.